Parang araw po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po ay kung may Latin po na Anima Christi. Ito po isinalin ko po sa Tagalog para hindi na kayo mahirapan pong magbasa, mag-memorize po. Ito po napakabisa po itong Anima Christi po sa Tagalog po. Nahanap po kasi yung libreta ng kwan po, kaya sinalin ko po dito sa ginawa kong libreta para ma-share ko po sa inyo ang Anima Christi po na Tagalog po. Sana tangkilikin po itong Iwagan ng Pangasinan at marami po akong ibabagi po sa inyo na mga orasyonis po. Maraming salamat po. I-screenshot na lamang po. Anima Christi. Tagalog. Basahin ko po. Anima Christi sa wikang Tagalog po. Kaluluwa ni Kristo ng kaluwalhatian, sumaakin nawa ang kabanalan katawan ni Kristong sinasamba, maging aking kaligtasan, dugo ni Kristong ginalang, dumaloy nawa sa aking mga ugat, tubig na bumubukal sa tagliran ni Kristong niwalhati, pawiin nawa ang aking dungis, pawis, sa mukha ni Kristong minamahal. Masangkap nawa sa aking kaanyuan, pagpasakit ni Kristong lubos ang kabutihan, kalingain mo po ako at kupkupin. O banal na Jesus, sa iyong mga sugat ako'y itago mo. Huwag mo po akong pabayaang mahiwalay sa inyo na maligtas sa mga kaaway. Tawagin mo po ako kung ang aking buhay ay papanaw. Haring nagbabago ng buhay, mapabalik nawa ako sa iyong kasama ang mga angheles at arkangheles upang umawit ng walang katapusang papuri sa iyong pangalan ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggang kaluwalhatian siya nawa po. Ito po yung Anima Christi po na kung mahirapan po kayo magbanggit po ng mga Anima Christi po na panglinis ng mga kasalanan po, ito kunin nyo na po itong orasyon po na Tagalog po na sinalin ko po sa Tagalog po na Anima Christi na magagamit nyo po sa araw-araw. Gawin nyo po itong araw-arawin nyo po bago po kayo unahin nyo po muna to bago nyo isunod yung pudir po na gagamitin po ninyo sa araw-araw. Ito na po yung gagamitin nyo pong pudir, panglinis sa katawan, panglinis sa katawan araw-araw. Kung mahirapan po kayo magbanggit po ng mga orasyonis po na Anima Christi po. Ayan po, iskinisya na po. Maraming salamat po sa mga makakaunawa po. Iwagan ng Pangasinan lamang po. Ayan po, Anima Christi na sinalin po sa wikang Tagalog po. Maraming salamat po.